At ayun, magandang tanghali mga par. At habang dito na sa bahay, magre-repair tayo ng electric fan. Kasi itong electric fan namin na to, in-order to ni Mrs. sa Shopee. Yun, salamat Shopee. At di siya gumagana. Subukan natin. Pero na-repair ko na to nung nakaraan. Tapos ngayon sira na naman. Baka naputol ulit yung pinagdugtong ko na wire dyan. Saksak. Yan. Saksak natin. I-on. Hindi talaga siya umiikot. Kaya bubuksan ulit natin. Ayan ang ating vlog ngayon dito sa bahay. Repair tayo ng mga sira-sira. Sira-sirang gamit. Try natin to. Try natin na i-repair. Baka nga putol to. Putol. Pili na lang kaysa bumili. Bakit kaya? Baka dito sa ano? Saksakan. Tignan natin dito sa saksakan. Buksan. Ganito sa lahat. La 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 la. Sino ba sa'yo? Dali sana ang puso na di naman sumay. Nak, pahingin anak ng kutsilyo, nak. Please, kutsilyo. Okay na, huwag na. Yan, sa mga gustong magpagawa din sa electric fan. Ayan. Okay naman siya, di siya putol. Kaso bakit? Bakit ka? Bakit? Bakit kaya? Okay naman siya. Nakahayaan ba ang puso ko laging kaibigan? Ito naman ako. Okay naman siya, wala siyang putol. Hindi magbabago hanggang ngayon. Hihintay pa rin sa'yo. Sa iyong mata. Baba. Ay nakikita ko ang lungkot na dala ng puso at damdamin ko. At ay nakita ko na kaagad yung ano niya, kung bakit di gumagana. Ayan po, putol.
putol yung ating wire dito. Kailangan natin buksan, putol, gawin, palit. Ito na lang. Bibikon mo, umingi kay ma'am mo ng electrical tape. Para sa taas. Hirap buksan. Ay. Taas ng pintuan. Ayan po yung motor ng electric fan. At naputol siya. Karagtong nito. Kaso maiksi na. Dudugtungan ko. Dudugtungan ko siya na wire. Nanap na ako. Tingnan. Nak. Doon sa taas ka po ng ano. Pinto dito, nak. Pinto dyan. Nandun sa pinto. Pagkan mo. Mga kasama meron tayo. Dah. Taas ng pinto. Ito ang paggabi. Bibi. Ako na naman. Sipon na naman. Sa taas ka mo ng pinto. Ilagay ko. Sa taas ng pinto yung electrical tape. Amo. Oo. Ang butong lang. Lagyan natin ng electrical tape. Yung pull. Magkahamak ang aking kamay, walang alay. Try and die. Yan, yan. Sana gumana itong ginagawa natin. Duduling ako. Sana epektibo.
ang ating ginagawa. Ha? Taray. Seryoso yung ating gawa at ipasok dito. Dapat pala mahaba ating ginawa. Everything I love you. Try. At siyempre, testing. Kung gagana pa to. Tingin ko hindi. Machamba. Tiwala. Basta magtiwala. Ikaw magagawa. Huwag na bahala. Kung bumusan na ang bang pagsubok ay dahilan. Isang lang. Try. Pilitin mo, tibayan mo. Mabilis mag-dance ng electric fan na yung puso ng electric fan. Ito ang tawag ng electric fan. Dalawa itong nabda namin. Parehas magsira. Pinapayos sa kasama ko. Pagkakit ayusin ko. Wala tayong template na nagpa-vlog. Kaya pag ito sa bahay, ayusin ko. Yun, itry na natin kung pagana pa ito o sasabog. Ay, ayun. Sa wakas, hindi ko agad yung ating electric fan. Ayun na po. Kita-kita, walang duda. Ayos na. At yung isa naman ang natry natin na ayusin. Patayin. Gamitin. Yun, balik pa tayo ulit.
Ito naman isa. Yung dalawa to. Ito naman. Tiratin to. Dalawa sila. 1 button. Buy 1 give 1 ata ito na lang. Ano, asawa ko. Ayan. Ay, ito naman isa. At ito naman, pinotol ko na yung saksakan nito. Yung nakaraan. Pero pwede na pa naman itong idugtong nandito siya. Ganun din. Ayusin din natin. Ito yung isa na naayos na natin. Yung electric pan din ng maliit. Ginagamit ng anak ko. Ganun. Buksan. Para may magamit. Bala ko sana bumili. So, try ko muna kung maayos. Kadalasan lang naman mga sira nito pag putol, pero yung motor hindi naman nasisira kaagad. Stay at home. Pag nasa bahay talaga maraming magagawa. BBC. Motor na siguro to. Wala namang putol. At ito po, hindi ko ito maayos kasi motor na pala yung sira nito. Ayan. Wala naman siyang putol. Pero hindi ko to kaya. Motor yung sira. Motor. Mahirap itong ayusin. Balik ko na lang ulit sa yung tornilyo niya. Hindi ko ito maayos. Motor na yung problema. Yung isa yung napagano natin. Balik. Liligpit lang natin ito. Hindi natin ito itatapon kasi yung mga ganito magagamit yan. Mga hilis eh. Balik ulit sa ating pagmamahalan. Ano na mababayaan. Malimutan. Magagamit na tayo na electric fan pag tayo nag-i-edit. Mag-i-edit ako mamaya. Doon ako sa duyan. Sabay tulog. Magagamit pa to. Magagamit ito labang panahon. Anong ito sasaktan ng tulad mo? Ano bang puso ko na umiibig sa
sa'yo. Alay, mayroon ng ibang gusto. Sana nun pa sinabi na minamahal kita. Baka sakali na maging tayong dalawa. Ayan po, tapos na tayong mag-ayos ng electric fan. Ito di ko naayos, pero yung isa naayos ko. At gagamitin na natin yan. Anak ko, nakahiga. Ayan! At dito yung asawa ka tindahan. Ma! Hello? Babantay siya din tindahan. Ayos ko na. Yung isa hindi ko kaya. Motor na pala yung sira. Ang tindahan namin. Nilinis ng asawa ko. Silip muna ako, ma.